To another vlog. Finally, we are here in Singapore. Ang layo ng airport nila. Ang dami mong lalakarin. Kukunin na lang natin yung baggage and then we'll go out. Tapos na tayo sa immigration, which is very friendly yung immigration officer. Tapos nakita niya yung birthday ko. So, are you coming here to celebrate your birthday? Sabi niya, yes. And sabi niya, Singapore Day nga daw. Yeah, I heard. Sabi niya. So, nasan na ang mga baggage natin? Medyo magulo dito eh. Ito, madami naman silang mga signage. Yan na siya. Wow, makapag-antay. Bagong gupit ah. Okay lang. May pa-train sila going to other terminals also. So, kami guys sa Sky Terminal. Punta kami Terminal 2. Bakit tayo pupuntang Terminal 2? Doon yung MRT. Ano? MRT. Yung? MRT. Ano? Ah, MRT. Sorry, akala ko MRT. MRT. City. So, nagbakasyon ako. Hindi rin nagbakasyon yung mga pimples ko. Ayan, meron na naman ako. Nagbakasyon sila sa mukha ko. Bumili na kami guys ng SIM card for me kasi syempre gusto ko may SIM card tayo para makapag-IG stores tayo, makapag-upload ng video. But yeah, 100 GB. 100 GB yun? Yun, yung grabe no? Tipid na ng data dito. Eh, sa Pilipinas nga 1 GB nga lang nagagamit ko. May wifi naman sa hotel kasi binook kong hotel, gusto ko talaga dapat may wifi. Yun. So, $15 for 5 days. 100 GB na siya. Re-register nila under your name. You will be needing to present your passport. Tapos, bibigay mo yung email ad mo. Yun. $15. Tapos, chinek pa niya kung talagang nag-work talaga o hindi. So, yeah. Mark Nichols. Ano namang... Kanya na naman yung peace sign mo. Nakakain. Ano namang masasabi mo na nandito na ako sa SG? Itong airport nila guys, ay, walang katao-tao masyado. Hindi kagaya sa airport sa Pilipinas na naglipa ng mga tao. Ang dami kasing naghahatid. Winawala mo ko ah. Dito makikita mo lang yung mga workers, yung mga talagang lumipad lang. Hindi kagaya sa Pinas na madaming abubot, ganun. Kasi hindi masyadong yung pag-check dito. Hindi masyadong yung nakakatakot pa. Mas friendly sila kaysa sa Pilipinas. Loadan natin yung EasyLink ko. Ay, hindi na siya valid. Hindi ka na lang, bili na lang tayo. Bibili tayo ng bago. Ako na lang magtata. Wow. May pa-top up. Para magagamit namin sa bus, sa train, all transportation yan. Top up mo lang siya na ganyan. Dito din pa to sa airport guys. And then, paano ka bibili? Hindi na pala pwede yung akin. Kay mama pa kasi nun eh. Dinaladala ko pa yung EasyLink ko. Rejected na siya. Hindi na siya pwede. Hindi na siya valid. So, bibili tayo ng pang EasyLink for me. Di ba pwedeng for two? Ganun na lang. Kanya-kanya talaga dito. Alam mo, tinuturuan nilang maging sakimang mga citizen. Charot. Ito siya bibili sa may MRT guys. Ng ticket, link card para sa top up.
Lalagay mo yung card, tapos pipili ka dito ng Add value. add value. Ikaw na. Taga-video na ako. Hindi mo na pindot. Dip. Tapos, pili natin yung cash. Cash. Bakit cash? Ikaw ayaw mong gamitin yung card mo, ha? Lagay mo dyan yung pera. Then, Minimum Tap top up is $10. yep. Ano, kinuha mo na dyan sa ano ko. Tapos, Pagka nag-green na siya, ayan, nag-green na siya. Okay na siya. So, mayroon na tayong pamasahe sa buhay. Alright, let's go! Noodles? Gusto ko ng noodles. Hindi mo pala eh. Ito pala eh. Anong masarap? Noodles. yung yung sliced beef. Ano to? Yun ang hindi ko alam. Beef ball noodle. Hi, good afternoon. What is this one? Beef. Beef Beef ball. Beef ball. Ano siya? Tapos, gusto ko yan. Yun lang. May social dito yung bayaran nila, oh. Diyan, lalagay mo dyan yung pera. Okay. Yung coins. Yung papel. Kasi ito yung sukli mo. Hindi. Ay, hindi. Pag sukli. Ayun, sukli. Ate pala yung sukli. O, lumabas na. Tapos pag coins yung pambayad mo dyan. Ang galing. Ba't walang ganito sa Pilipinas? Tapos may resibo na rin, o, diba? Ang galing. Pero alam mo, kung may ganyan sa Pilipinas, madaming mawawalan ng trabaho. Dito kasi kulang sila sa manpower, kaya kailangan nila yan. Sige, magbayad ka na. Ay, nakakatuwa. Yan. Santayin natin yung sukli. May sukli ba to? Ay, okay. O sakto lang. Lagay siya ng points. Saan na yung receipt? Kasi nagluluto na si Auntie. Sige. Ito na yung order ko guys kasi gusto ko mag-noodles kasi parang nakakabag ako yan. Beef ball noodles. Puro beef yung pinuntahan namin. Tapos kay Mac, di ko alam, beef strips ata parang ganun. Nalaki ng kalamansi nila oh. Ito sa akin, yung beef ball noodles is only $5.50. Yung kanya naman is $5. Dito kami sa hawker center nila. It's good. Harap ng pork. Sumakay na kami guys ng bus and yung nasakyan namin na bus is double decker. Nandito kami sa pinakaharap. Ayan. Tapos gamit namin yung top card para kaya kapag pupunta kayo dito guys, kuha kayo ng ganito nyo para sa transpo, hindi kayo mahirapan na nagpipila-pila paano para magbabayad, tama. Tapos kailangan nyo to. Tapos yung kanilang parang MRT, madali lang siyang sundan kasi may makikita mo may lane ganun. So, madali lang siyang masundan kung saan ka pupunta. Yun lang kung hindi mo alam yung pupuntahan mo. Pero mas okay kaysa dito sa bus. Tapos ang ganda ng pila nila ng bus kasi kung ano yung number lang ng bus mo, doon ka lang pipila. Tapos talagang may barricade siyang ganun. Kaya kapag dumating na yung bus, tapos aircon pa yung pag-aantayan mo. Kaya kapag dumating na yung bus, kung ano lang yung nakapila sa number na yun, yun lang yung gagalang, hindi magulo. Hey guys, so galing na kaming hotel. Later na lang yung room tour natin kasi nagmamadali kami. It's already past 6 pero sobrang liwanag pa dito. And lalabas kami, pupunta tayong Merlion. Ito guys, yung dito sa bus stop nila makikita yung mga ganito. Anong dapat mong tingnan? Yung Kung saan ka pupunta. Bedok. ito yung mga
Bus number 17. Ito yung dadaanan niya, bus stop. Yan. So, kung saan ka pupunta, tingnan mo dyan kung saan yung bus stop mo. Walang para-para dito ha. Kung gusto mo lang. Kung gusto mong bumaba, para manong. Ganyan yung sinakyan namin kanina guys sa double decker na bus. Diba? Ang cute. Para kang nasa London. Sana red din. Diba? Nandito kami guys sa Esplanade and makikita mo dito behind us is the Marina Bay Sands. Tapos doon naman banda na. Hindi masyadong makita. Ayan yung ito. Anong tawag dito din? Yung nasa likod natin na parang nakakadil. Esplanade Theater. Dito kami sa Marina Square. Ayan. Nakaka-relax dito. Guys, anong oras na? 7 na. Liwanag pa. Kaya magandang maglakad-lakad dito, magmuni-muni, mahangin. Tapos ang kagandahan dito, kahit madaming sasakyan, walang umuusok na sasakyan. Kaya hindi mangingitim yung ilong mo dito. Nagre-rehearsal na sila guys para sa birthday ko. Grabe naman SG, napaka-special naman po ng birthday ko. Anyway, tatawid tayo guys. Pupunta tayo dun sa kabila kasi nandun si Merlion. Ang lion na may fish na katawan. Half mermaid. Kaya Merlion. Kaya, di ba yan? Kaya tatawid tayo. Kaya lang guys, pag pumunta talaga ako dito sa SG, talagang more on like work. Puro lakad. Pero di balik kasi kahit mainit, hindi yung malagkit. Good pa din siya. So, ganda ng lighting dito. So, hindi ka masyadong pagod na pagod. That's the Marina Bay Sands over there. Mamayang gabi maganda dito. Kaso mag-e-edit pa kasi ako ng video. Ito lang guys, ito lang yung bakasyon namin. Mag-walking lang sa gilid-gilid. Ganda kasi di ba? Ang ganda ng place. Nakaka-relax. Alam mo kung dito ako nag-work, tapos malapit lang ako dito. Gusto ko mag-jogging dito kasi wala naman din lang nakakakilala sa'yo eh. Jogging naman. Oo, walang naman. At saka walang pakialam yung mga tao dito. Dito tayo sa famous na Jubilee Bridge papuntang Merlion. Daming tao guys, maganda mag-walking pag ganitong oras kasi hindi siya mainit. Yan, madaming nag-jog. Tapos nakaka-relax lang. Sorry, medyo shaky na tong video natin kasi naglalakad kami. But anyway, you can see the view. Diba? I recommend pumunta kayo dito ng ganitong oras. Alas 6, alas 7. Time check, it's already 7:30 na guys. And sobrang liwanag pa. And sobrang na-appreciate ko talaga ang Singapore guys. Kanina pa talaga yung rehearsal na yan. Hindi natatapos yung rehearsal para sa birthday ko. Yung weather jeep. That's Merlion over there. Yan naman guys, yung mga sinasakyan kapag nag-river cruise. Diba? Tapos, iaano kanila sa iba't ibang stops ng mga nila dito. Talagang sila, maingat sila sa nature nila dito. Ito yung dinner namin guys. Kasi sabi ko kay Mac, gusto ko na ng rice. Ito yung beef pepper. Yan, na sizzling. Hindi ko alam kung anong in-order niya sa kanya. Nandun pa siya, nakalive pa siya doon. Guys, so i-close ko na tong vlog na to. So maghapon lang na naglakad-lakad kami. And the most important thing kapag pumunta kayo dito is to buy your EasyLink card. Yung ganito. Pero to expired na kasi to. Binigay pa to ni mama ko. So, ay kailangan nyo i-top up para, sabi ko nga sa transpo ninyo, para hindi kayo magastusan. Tsaka para hindi siya hassle. Dire-diretso lang pag nag-travel kayo. Kasi mahal dito guys kapag taxi, kapag grab, ganun mahal talaga. So, yun. Tapos, mga pagkain namin sa hawker. Hawker ba yung mga kinainan natin? Mga medyo mas social na hawker. Yung mga aircon daw na hawker, sabi ni Ma'am. So,
So, doon kayo kumain kapag talagang yung na budget kayo. But anyway, all the details, all the things that we paid for this day talaga, guys, will be in the description box. So, itong lahat to na Singapore, na vlogs, lahat ng mga daily na nagagastos natin. Nilalagay ko na lang, guys, yung lahat sa description box. Yung airfare, yung hotel, lahat yun. Yung nagastos namin sa mga food, yan. Kung may entrance man kaming babayaran, ganun na lang, guys. So, that's it for this vlog. I hope you will follow more vlogs na darating dito sa channel natin. And dire-diretso to, marami tayong i-upload pa. So, yeah, I hope you subscribe to this channel if you haven't yet already. Yes, smack my face. Yes! And please follow me on my Instagram and on my Facebook. The name is Jaya Mia. And I'll talk to you guys on my next one. Bye! Listen to my heart beat, beat, beat. Saying, do you love me, me? But I'm ready to lose, so I put you in a song.